guys, welcome back to my channel. Cebuana is here again, and now I'm going to cook a risotto. This is request by Ramsin Juarez and Inday King Limhar, and also kung sinong may gusto nito. Ayan, ito na, bibigay ko na yung recipe. At ang gagawin natin, ito nga muna pala ang ating recipe. Kailangan natin ng tirang rice. Pwede rin hindi tira na rice, guys. Pwede rin kayong gumamit na you can use na yung lulutuin nyo yung rice. Gawin yung lugaw, ayan. Pero pang madalian, save sa time, kailangan yung tira na rice. Mas recommended ko yun. And then, kailangan natin ng potatoes. I-slice nyo na yung potatoes and the mushrooms. Ayan, mushrooms and the scallions. Also, we need the scallions and also this one. Hindi ko alam kung ano ang name dito sa sa iba Pang sabaw yan ito pang lagay ng pag naglalaga kayo, and pwede niyo siyang ilagay. And also itong pang design natin na yung maliliit na dried chilies na nakahiwa na siya na maliliit. And then kailangan din natin ng cheese and olive oil, salt, and parmesan cheese, and white pepper, and also boiled eggs. And pampalasa natin is ito yung usually na ginagamit ko lagi na shumishantan. And of course this one, guys. Bakit ko siya gagamitin? Makikita niyo siya yung ramen. Ramen siya, di ba? Ayan, maanghang-anghang siya ng konti. Depende sa inyo kung gusto niyo na manghang yung risotto nyo. Pwede niyo gamitin yung sauce ng ramen. Kasi kaya ko siya naisipan na gawin ito, guys. Kasi sayang yung mga sauce ng ramen. Kasi hindi ito nilalagay, hindi ko ito nilalagay pag nil-request ng anak kong kumain ito. Kasi maanghang siya, diba? So, ang ginawa ko, instead na ito ang gagamitin ko na maanghang sa anak ko, pag nilulutuan ko, ginagamitan ko siya ng shumishantan na panglasa. Tinatanggal ko siya. So, sayang naman itong ating sauce. Kaya ang gagawin ko, ayan, gumawa ko ng idea na pwede ko siyang gawin sa risotto. Kaya, ang una nating gagawin is, ilagay natin yung ating kanin dito sa ating lutuan. And then, maglagay tayo ng mga 2 cups of water. Hot water. Naka-boil nito siya, guys. Ayan, mga 2 cups of water maglagay kayo. Ayan. Tapos, ayan natin. Okay. So, ayan. Madali kasing lutuin, guys, kapag na siya, yung luto na yung kanin natin. Ayan. I-boil lang natin siya ng para lumapot siya, mga 10 minutes. 10 minutes usually. Ayan. Palaputin lang natin to bago natin igisa yung ibang ingredients natin. Antayin natin siyang lumapot ng 10 minutes. Ito sa other side, magawa tayo ng gulay. Igisa natin ang ating potatoes and mushrooms. Ayan, igisa natin siya sa olive oil. Lagay lang yan. Mushrooms natin. Lagay lang natin. Kasi ilagay natin po mamaya sa pag nag 10 minutes na yung ating lugaw. Napakadali lang ito, guys. Napaka-simple, affordable, and napakasarap. Simple lang siyang gawin. Tsak magugustuhan ng anak nyo, asawa nyo. Hindi na kailangan pumunta pa kayo ng Japanese restaurant or Italian restaurant kasi doon lang tayo nakakakain ng mga risotto. So, why not? Gawin na lang sa bahay. Okay. Nakutin na natin siya. Tapos ito, isa lang natin.
natin to ng mga about mga 2 minutes lang. Tapos lagyan natin ng white pepper. Ayan. Lagyan ng white pepper. Tapos onting salt. Onting ating gawin. Napaka-simple gawin. Lang sa olive oil, guys. 2 minutes. 2 minutes lang. Ayan, tingnan nyo, oh. Diba, malapot-lapot na siya. Mas madali kasi pag luto na yung rice natin. Pang madalian. Halimbawa, pag utom tayo, pang madalian lang siya. Kaya yan, makakakain kayo ng pangmadalian. 2 minutes, guys. Ayan, lipat natin siya dito. Ilagay natin siya dito. Dito na siya. After 10 minutes, ayan. Lagay na natin ang ating gulay. Tapos tutuin uli siya natin ng 5 minutes. So, bali mga 10 minutes lang siya. Meron na kayong risotto, diba? Yan, tuloy na natin siya. And of course, ilagay natin yung sauce ng ramen. Yung sauce ng Korean ramen. Kasi ano siya eh, gulay siya guys. So, ayan. Yan, meron siyang chilies, meron siyang ano. Ilagay lang natin siya dyan. Siguro sa mga ganyan karami, isang pakete or pag gusto nyo na maanghang konti. May mushrooms din siya guys, so ayan o. Diba? Sayang kasi. Tapos, lagyan natin siya ng pampalasa. Lagyan natin siya ng shumishanta na pampalasa. Mga half spoon lang kasi mayroon siyang sauce pa na pampalasa nito. Tapos ilagay din natin yung sauce niya. Yung medyo maanghang-anghang konti. Napakasarap nito, grabe. Kung mga bata naman yung kakain guys, pwede nyo hindi lagyan itong pangpanghang. Yung lang, yung pampalasa lang. Pwede nyo kayong gumamit kung ano meron kayong pampalasa dyan. Mga magic sarap, mga ganyan, or mga kung anong meron kayo. Kasi pag bata, hindi sila nakakakain ng anghang. Ito good for lang to eh. Pang matatanda. Palamputin lang natin, tapos mamaya lagyan natin siya ng cheese. Masarap ito lalo na pag taglamig yung panahon. Ayan, di ba? Sarap. Lutuin lang natin yung 5 minutes niya bago natin ilagay yung ibang ingredients. Grabe, oh. At saka meron na siyang yung mga parang konting giniling dun sa ramen, yung sauce ng spices ng ramen. Ayan, oh. Ayan, ang bango niya. Tapos ngayon, lagyan natin siya ng 2 itlog. Iwanan natin yung 2 mamaya kasi para pang decide siya. Oh. Grabe. Tapos ngayon, pwede na natin ilagay yung parang yung pula na ayan. Pwede natin yung ilagay. Ito yung nakaka-attract dito guys. Oh. Nakakadala ng sa ating risotto, nakakadala siya ng aliw. Nagmumukha siyang mamahalin dahil dyan sa pula na yan. Ayan yung mga ginagamit ng mga sabaw ng mga Chinese restaurant. Itong pula na to. Ayan.
Kung makikita nyo, si Gretchen Barreto, mahilig gumagamit ng ganito sa sabaw niya. Now, lagay na natin ang ating. So, ayan. Nilagyan natin siya ng mga 3 pirasong cheese. Kaya siya risotto kasi may cheese siya Ayan. Depende sa inyo kung gusto nyo maraming cheese. Malapot-lapot siya ng konti. Yung talagang, ayan, dagdagan niyo yung cheese. Ayan, look at that. Diba? Napakabango. As simple as that. Makakakain ka na ng risotto. Diba? Grabe. Oh. And then, dagdagan natin siya ng white pepper, pampabango, pampalasa. Ayan. According to your taste lang. Ayan, kung lagyan mo. Wow, super bango niya. Napakalasa na niya. Super malasa. Ayan. Tingnan nyo lang siya na yung talagang lumalapot siya na lumalapot. Diyan natin siya. Tingnan nyo. Pag malapot na siya ng malapot, ayan, pwede na natin siyang i-plate pag kasi done na siya pag masyadong malapot na siya. Totally 5 minutes lang talaga. Ayan, oh my goodness. Super bango. Ayan. Grabe. With parmesan. Ayan, you can add lots of parmesan, whatever you like.